Ngayon ay pupunta na kami sa factory. Okay, ito na yung sisimulan namin, carbon factory, yung papasukin namin ngayon. Tingnan natin kung paano ginagawa ang carbon frames. Pasok tayo. So dito nila ginagawa yung mga carbon frames. Ito mga unfinished pa, ito unpainted na mga carbon frames. Grabe, ang gaan. Parang papel lang, oh. Ang gaan. Dito sa loob ginagawa yung buong proseso ng pag-create ng carbon frame. Tingnan natin. Yun o, ito. Sama natin to, itong maganda na to. Ito yung mga iba't ibang parts ng bike na gagawin. Okay. So mga naka-cut na siya into specific shapes. Tapos ganito ang kalalabasan yan. Tapos uhulmain nila yan para maging isang frame na carbon. Check natin yung ginagawa dito. Medyo mabusisi yung paggawa ng frame, no, na carbon. Kaya dito sa factory nila, ang mga gumagawa daw ay babae, hindi lalaki, kasi medyo mabusisi yung mga babae. So makikita mo lahat dito, walang lalaking gumagawa, puro babae. Nabuo mo na yung isang nahulma na carbon fiber, dito na siya lulutuin para tumigas dito. Ito siya, naghihintay na, yuhulma na siya dun sa parang oven, iinitin para tumigas. Pero buo na siya, na-form na siya, galing siya doon. So kaya pala ganun kamahal ang carbon frame, kasi sobrang mabusisi at marami yung dinadaanan ng proseso para mabuo. Kaya ganun kamahal yung carbon frames. So makikita natin dito mga tubo yan para gagawing frame. Ang dami mga nakakat na siya. Folding bike na frames ito.
Sayang lang, inabutan na kami ng 5 o'clock, uwian na nila. So magsasara na sila. Robot na ginagamit nila sa pag-weld. Dito na kami sa assembly area kung saan ginagawa yung isang buong bike na. Andito na tayo ngayon sa assembly line nila dito sa bagong factory nila. So yung bagong bike ay i-assemble nila yan. Magsisimula sila rito. Okay? Tapos hanggang doon, papunta doon. Bawat isa sa kanila ay may ginagawa. Pagdating sa dulo ay ilalagay nilang sa kahon yung bike. Okay, makikita natin dito yung ginagawa nila, yung Trinx X1 na modelo, no? So ginagawa nila yan hanggang matapos. So ito binabalot na nila, ready for packaging na yan, lalagay na sa kahon. Tapos na siya lahat. So yung isang nito ay tapos na siya, ilalagay na siya sa box, ready for shipping na. Dito sila nag-assemble ng wheelset. Screwing, no, yung pagtono, automatic na rito, makina na yung gumagawa. Dito naman yung paglagay ng hangin sa tires. Saan tagalagay? Dito naman ang trabaho niya, paglagay ng inner tube at saka yung tires. And then i-inflate niya. Bilis na yung pag-assemble nila ng wheelset mula sa rayos hanggang sa pagkabit ng tires, mabilis. Ito, mga tapos na to. Mga nakabox na yung iba. Ready na yan. Dito naman yung painting na ng mga frames. Dito naman nila nire-repack yung mga maliliit na parts ng bike like mga reflectors, maliliit na mga tornilyo. Dito nila nilalagay sa plastic. Dito naman yung part kung saan nilalagay nila yung fork doon sa bike. So yung sticker nilalagay niya, oh. Sticker siya pero pinapainitan niya. Dinidikit. Ito, patapos na to. Pina-finalize na nila, final checking, and then ilalagay na yan sa box or sealing na yan. Dito yung final checking, tapos paglagay na sa box, and then isisil na nila yan.
tapos na siya, na-seal na siya. So itatambak na siya doon, ready for shipping na yan. Yan, mga tapos na yan for delivery. The warehouse for the spare part. This one, And this one. spare parts. Okay. So warehouse for spare parts, ito. At saka itong building na to. Ganon siya kalaki. Yan, 6:20 na, tapos na kaming umikot doon sa factory. Nakita na rin namin kung paano gawin yung bike mula sa simula hanggang sa assembly line hanggang matapos. Medyo malamig na ngayon dito. Drops the size, the frame size from 40 to 60. Bagong modelo na pambata, na-adjust siya pwedeng from 14 to 16 ang size. Ito, i-release siya na budget na full suspension bike para sa medyo mababa yung budget pero gusto ng full suspension. Mari-release na yan. Ito yung lalabas na full suspension na budget lang siya. Abangan ninyo at hindi na magtatagal, lalabas na yan. Bati ulit! Ang bilis! Balik! Mali! Yan. Take two. Oh. Hi! Nandito na po tayo mga kapadyak. Nailagay tayo na drinks bike. Drinks din tatak nito. Oh. X1. Oh, yan. Totoo na. Woo! Ayan, tapos na yung aming tour dito sa Trinks Factory. Uwi na kami, gumagabi na. Napakagandang experience.